mga kalots, magandang araw. Ngayon po ay mag-i-install tayo ng or mag-convert tayo ng half shifter sa ating Arizona 5 na FI. Ang nabili kong shifter is Rhizoma yung brand. Nabili ko siya sa marketplace ng almost 1-3. At ang ating rear set na brake is Motaro yung brand. Nabili ko siya sa Shopee ng kulang-kulang 3K, mga 2 months. Ayan. Sisimula na tayo. Ang ating gagawin is tanggalin natin yung gulo. Pagkakita ko ng aluminum ito, no? Pinakapalang mo na para mag-dry.
yan, dalawa yung spacer. Ito para dito to sa kabila. Ito naman para dun sa may tambiyada. Ayan guys, yung bracket ko sa shifter ko, conversion. Kapal yan, kaya makiba yan. Thank you.
'yan, yung isang shifter tsaka bracket. Ito yung bracket ko. Reminder ko yung tubong umusli dun sa ito yung umusli dito sa yan, para hindi sumabit ang ating ito, shifter. Reminder ko lang pag bumili pala kayo ng ganito, no, ipahinang nyo, ipa patan nyo ulit, kasi yung mga nabibiling ganito
mahinang kapit, napupunggal. So ito pinahinangan ko para matibay. Guys, no. Ito yung ginawa ko sa bracket ko doon sa tambucho ko. Ito bracket yan eh. So yan ang kinabit ko dyan. Ito. Ayos mo. Ito. Sakto naman siya doon sa ano. Nilagay kong bracket din. Yan, di ako nahihirapan dyan. Guys, no. Gumawa na lang ako ng mga bracket para magkabit ko itong Weight Master. Ng Motaro. Kompleto yung mga accessories niya. Meron siyang hub, yung binagutong dun sa hub para paglagyan ng disc brake. Meron siyang lock. Ito naman yung apat na pad. Para siya yung nag-a-adjust dun sa ating hub ng gulong. Siya yung nagla-lock. Bali, kumbaga ganyan yan. Yan ang ilalagay mo doon. Habang nilalak natin yung tornilyo, ay inigpitan natin yung tornilyo, umaangat to. Bumubuka yung ating mga pad. Muurong kaya para maglalak siya doon sa hub ng gulong. So ang ginawa ko no, nagbutas ako, apat. Itong butas na to, ito yung pagtatagusan ng apat na tornilyo. Ito
yung tornilyo, ito yung lock dun sa ating pagkakabitan ng disc brake. Kaya binutasan ko yan apat para tumagos yung tornilyo natin, kasi ganyan yan eh. Ayan, ganyan mangyayari dyan eh. Ayun. Tapos binutasan ko rin yung katapat sa butas dito sa rubber damper. Ito, mga rubber damper. Ito yung mga katapat dito. Pag nilagay mo dito para hindi umangat yung damper. Ganyan. Ganyan. Ginawa ko pala dito guys, no, sa pag-ibas na ito, parang may pantay ang ating butas. Ito, ito ito yung dyan. Tapos, lagyan ko ng aso ito. Tapos, ilalock nyo yan dito ng lahat. Tapos sa kanya ngayon, uwitan yun. Sa tapat nung lalim yung rubber damper yung butas. Huwag nyo siyang butasan dito sa may hindi na lalagyan ng rubber damper, no? Kasi dito natin nalagay yun. Ito makapagsulit na ito eh. Dito yung tatapat eh. Kaya bawal butasan dito kasi tatama na rin sa ito. Kaya dito siya may lalim rubber damper. Binutasan ko na lang ito para kasya lang ito. Para hindi ulumpok ito. Paglalagay ng tornilyo, no, pag gano'n, pa-cross, up dito, tapos dito, ipit-tunti, para pantay yung kakasalipak niya. Pag hindi pantay yan, hindi pantay yung pagkakalapat niya ito. No, yung apat na tornilyo. Iwas ano na rin siya, iwas sakaling mag-loss yung brake pad doon. Yung pad sa loob, iwas ikot na rin siya kasi merong maharap.
kailangan, no, pantay na pantay yung pagkakalapat na itong hub niya dito. Kasi magwiwigil yung ikot ng ating disc plate kapag may ikot ng gulan. Bumuka yung ating swing arm, naglagay ako ng pampasikip din na kahoy, tapos pinukpok ko para untung-untung bumuka yung swing arm para lumuwag yung salpakan natin dito. Yan. Thank you.
guys, magbe-bleed na tayo. Sa akin, ang diskarte ko dun sa foot switch ng brake light niya is kumanap at gumawa ako ng extension bracket ng ating switch para mailabas at may adjust natin. Ang sukat nito is nasa mga 2.5 inches, tapos binutasan ko rin siya ng katulad ng laki ng butas dun sa existing bracket niya dun. Tapos isang L-type na 1.5 by 1.5 para din naman sa kakapitan ng spring at sa foot brake niya. Tapos yun, para may adjust ko yung switch niya, meron dapat siyang spacer at washer. Tapos bolt na 3/8 na may habang 1.5 or 2 inches pwede. Tsaka washer na rin. Tsaka yung spring niya na existing doon sa brake niya is pinutulang ko hanggang doon sa spring lang na para magkasya doon sa ating switch para tama lang yung haba. Tapos dalawang bolt and nut na 1/4. Pwede natin yung switch na dito ko ilalagay yung ating extension. Ito yung is 3/8 na bolt.
natin, yung nilabas natin ng konti. Adjust natin para lumapit siya dito sa ano, sa break. So, di ko masyadong hinabaan tong L-type na bracket niya, no, kasi tumatama doon sa may ating ano, shifter. So, okay na. Tama lang na umilaw yung ating brake light. Mga loads, no, susubukan na natin ng ating bagong setup ngayon. So dito lang muna tayo magpaikot-ikot. Para po dun sa mga first time pa lang sa ganitong setup, no, katulad ko, medyo na panibago siya. Medyo nakakailang kasi nagbago yung ating ano, riding position. So umpisa, magdahan-dahan lang muna tayo kasi nga di pa tayo sanay, no. Siguro mga ilang araw o aabutin man ng isang linggo, masasanay rin tayo. Okay lang naman. Dagdag pogi na rin sa ating motor. Yun nga lang, medyo stress sa riding position na panibago. Sasanay rin tayo. Marami naman ang ginagamit ng ganitong setup. Yun lang mga loads, no. Ride safe lagi. Magandang araw. Maraming salamat sa panonood, sa mga subscribers, sumusuporta sa atin. Ayos, ganda.